Sobrang espesyal ng moment na ito, renewing your vows. After all these years, ano ang nararamdaman mo ngayon? Well, syempre excited kasi at last naka 25 years na kami. Kumbaga, hindi lahat ng couple nakakaabot ng 25 years, pero ito kami, kumbaga, in love na in love pa rin at magre-renew pa ng vows. Siyempre, excited. Tsaka, looking forward sa another 25 years namin. Dalawa. So, balikan natin ang umpisa. Paano kayo nagkakilala? Actually, accident lang yun na tumawag siya sa St. Luke's. Nakakausapin niya yung kasama ko. And then, as an outgoing nurse, ako yung sumagot ng phone. And then, siya yung tumatawag. Siguro, nung narinig niya yung voice ko, na-in love siya. Kaya, kinuha niya yung number ko. So, doon nag-start na tumawag na siya sa akin. Actually, common friend pero ang tanda ko, dati kasi ang uso pala yung pager. Magtatawagan na kayo, nagtawagan, tapos yung tatawagan na sa phone, nagsulatan, after ilang buwan ng sulatan, nagkita na, and tuloy-tuloy na, hanggang eto, nauwi na sa kasalan. The rest is history. Ano ang memory na tumatak talaga sa'yo sa mga taon ninyong magkasama? Nung magkasama kami, nakita ko na totoo pala yung soulmate. Kasi parang lahat ng ginagawa namin or gusto namin sa isa't isa, halos parehas. Lahat ng mga bagay na gusto niya, gusto ko rin. So parang swak na swak yung gusto namin gawin sa buhay. Kaya kumbaga compatible, hindi kami nagtatalo kung ano yung gusto namin gawin for that particular time. So much what we have is how we use what we have in a lifetime. 30 years is worth 102. It's really what we can do in a lifetime. All my love I would give for as long as I may live with love, true love to last a lifetime. Love to last a lifetime. Ang message ko ay sana magsama pa tayo ng mas matagal at mas mahaba sa journey na to. Walang iwanan. Mapapangako ko lang, walang magbabago maliban sa mas mamahalin pa kita. Nag-usap ang ating puso. Ilang? So medyo masungit man ako sa'yo minsan or madalas. Hindi ko man nasabi sa'yo. So sobrang mahal na mahal kita. Actually, etong mula nung nagkaroon tayo ng wheelchair, pagod man ako, hindi ko pinapakita, pero tuwan-tuwa ako. Nawawala yung pagod ko sa pagtutulak. Makita ko lang na happy ka, na napupuntahan mo unlike before nung wala pa tayong wheelchair na pag aalis tayo, iiwan ka lang sa isang part ng mall. Aantayin mo kami. Pero syempre kami ng mga anak mo, hindi kompleto yung happiness kasi gusto namin kasama ka lahat sa event ng buhay namin. Kaya hindi kami magkasamang itulak ka. So, masungit ka man, masungit man ako. Yung sungitan natin, alam ko na yun yung way natin na ipakita na sa isa't isa na mahal natin ang isa't isa. At nakikita ko naman na hanggang ngayon, hindi man ako kasing sexy nung napakasalan mo ko. So, alam ko na in love ka pa rin sa akin. So, the same thing naman din sa'yo.
ano man ang i-increase ng ating weight. So, I think yun pa rin. So, para pa rin tayong si Joy at si Ethan. Yung kanta na ni Moira na ako at ikaw hanggang sa muli, palagi. Pag pumuti na yung buhok ko at kasama kang tumanda. So, yun lahat ang mag-explain or mag-describe kung ano man ang relationship na meron tayo. So, happy anniversary and I'm so happy na magkakaroon tayo ng renewal of vows. At hindi ako mapapagod na mag-say pa rin ng yes, I do sa lahat ng oras na yayayain mo ulit ako magpakasal. Pero sana marami pang beses. Sana sa 50th year, ganito pa rin. Swerte kami sa isa't isa kasi Bawat binigay siya sa akin. Siya yung naging asawa ko at the same time. sa pangambay di paaalipin, basta't ikaw, ako, tayo magpakailanman. Kung minsan ay di ko nababanggit, pag-ibig ko'y di masukat ng anumang lambing. At kung magkamali akong ika'y saktan, puso mo ba'y handang magpatawad? Ngayon at kailanman, ikaw at ako. Babe, halos di ko pa rin mapaniwalaan na narito ulit tayo ngayon after 25 years ng buhay ko kasama ka. Naalala po ba nung unang beses tayong nagkita? Sino bang mag-aakala na ang simpleng pagkikita dahil sa isang kaibigan ay magdadala sa atin dito hanggang dulo? Sa bawat oras na magkasama tayo, sa bawat tawa, luha, away at pagkakaintindihan, nakita ko kung gaano kakaganda bilang tao. Hindi lang sa panlabas, kundi lalo na sa loob. Gustong gusto ko ang pagiging matayaga mo, maalaga, at kung paano mo ako napapatawa kahit sa mga panahong hindi okay ang sitwasyon. Sa bawat araw na lumipas, lalo kong nararamdaman kung gaano mo ko kamahal. Alam kong hindi madali ang mga panahong ito. Pagod ka na sa trabaho, pero inuuna mo pa rin ako. Hindi mo ako sinusukuan kahit gaano kahirap, kahit pagod na pagod ka na. Sa totoo lang, minsan, naiisip ko, deserve mo ang mas madali, mas magaan. Pero salamat, babe, dahil pinili mo pa rin ako. Pinipili mong manatili kahit hindi ko na kayang ibigay lahat ng dati kong naibibigay. Sa harap ng lahat, gusto kong malaman mo na habang may oras pa ako, mamahalin pa rin kita ng buong buo. Walang araw na hindi ako magpapasalamat sa Diyos dahil binigay ka niya sa akin ang pinakamalaking biyaya ng buhay ko. Mahal kita, mahal, hanggang sa huli. Ikaw pa rin ang dahilan ng tibok ng puso ko. Salamat dahil sa pagmamahal mo, patuloy akong lumalaban. Sa araw na ito, sa harap ng Diyos at ng mga mahal natin sa buhay, gusto kong ulitin ang pangakong binitawan ko sa iyo 25 years ago, na ikaw ang pipiliin ko sa hirap at ginhawa, sa sakit at kalusugan, at sa lahat ng panahon ng ating buhay. Alam ko na hindi madali ang pinagdaanan natin ng mga nakaraang taon.
maraming pagsubok, hindi ko man maalis ang sakit na nararamdaman mo, hindi ko bibitawan ng kamay mo. Ako ang magiging lakas at sandigan mo, ang aalalay sa iyo sa bawat hakbang ng ating buhay. Di mapapagod na itulak ka sa wheelchair para marating pa rin natin ang mga lugar na dati natin pinupuntahan. Kahit anong hirap ang dumating, hindi ko mararamdaman dahil ikaw ang nagbibigay ng dahilan sa lahat ng ginagawa ko. Lalo na ngayon at hindi na lang tayo, pero kasama natin ang ating mga anak. Ikaw ang nagturo sa akin kung paano magsakripisyo at magmahal ng buo. Sa lahat ng panahon, ikaw ang nagparamdam sa akin kung gaano kahalaga ang pamilya, kung paano tayo tumayo sa gitna ng bagyo, at kung paano ang pagmamahal ay hindi natitinag kahit ng pinakamalaking pagsubok. Sa lahat ng sakripisyo mo noon para sa akin at sa ating pamilya, alam kong hindi matutumbasan ang ginawa mo. Kaya ngayon, ako naman ang nariyan para sa iyo. Pangako ko na habang buhay, ikaw ang uunahin ko, ako ang mag-aalaga sa iyo, magtatrabaho para sa atin, at titiyakin na kahit anong pinagdadaanan natin, hindi mawawala ang liwanag sa ating pagsasama. Kahit mahirap, hindi nakakapagod, kahit may luha, ikaw pa rin ang dahilan ng bawat ngiti ko. Ikaw ang tahanan ko, at kahit anong mangyari, ikaw ang pipiliin ko. Salamat sa pagmamahal mo, sa lakas mo, at sa pagtanggap mo sa lahat ng mga kahinaan ko. Kahit minsan alam ko na masungit ako, dahil sa iyo natutunan ko kung ano ang ibig sabihin ng salitang sakripisyo. At sasabihin kong muli na nandito ako sa tabi mo, sa sakit man at kalusugan, at hanggang sa dulo ng ating buhay. Happy anniversary! Nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Hindi ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, iibigin ka mula noon hanggang ngayon.